Good morning, Road Maro. Andito po ako. Good morning po sa inyong lahat, 5 million people. Maraming salamat po. Like and share si Sikoy Lizelle, thank you, thank you. Tony Mars and Mix Vlog, dan dikit sa'yo. Ayan, Tony, balikan mo si Kitty Yams channel. Dan na daw siya sa'yo. Salamat po. Salamat sa inyong patambay dyan, 5 million people. Si Koy Christy. Ayun, tingnan ko ang bahay mo, sis or sir. Kitty Yams channel. Si Koy Feli. Good morning, good morning. Thank you si Koy Feli. Maraming salamat. Good morning po sa'yo. Kailangan ko pala palitan ang night boot ko. Lahat unmix pa ang nakalagay. Kitty Yams channel. Andito po ako sa iyo, Kitty Yams channel. Napakasimpleng luto ng tinolang manok, native chicken. Dito po ako sa yung latest upload. May tao pala. Kasi hinahanap ako ni Road Marrow. Road Marrow ba yun? Oo, sabi niya, saan ka host? O, kaya, ayun. Hindi na naman nakatiis ang lola nyo. Ayan, napakasimpleng luto ng tinolang manok, native chicken. Watching ako dito, Kityan's channel. Nigugulat mo ako, host. Kasi naman hinahanap mo ko kaya yun. Hindi na naman nakatiis. Kitty Yams, I'm here in your link. I'm here in your video. One banana for you, Kitty Yams, my main channel. Grabe kasi yung sipon ko at saka masakit ang ulo ko, guys. Kaya hindi na muna ako nagharap sa camera. Silent sana ako Yung bigla-bigla ka na lang, what? O yung bigla-bigla ka na lang okay, sasalita. Ayan, puntahan kita, Road Marrow, ha? One Banana Kitty Yams, ang main channel ko. Nagbakas na ako dito. At bell all na. JM Molly, good morning, good morning. Salamat sa paharang, JM Molly. Road Marrow, main channel ba yan? Puntahan ko Road Marrow. Tony, salamat Tony. Road Marrow. Ang alam kong marrow ay bone marrow. Ayan. Road Marrow. Tambay Sisikoy. Salamat. Ito ba ang main channel mo, Road Marrow? 76 subscribers. Tapos na ako mamalengke. Ayan. Sir Nars, good morning, Sir Nars. Road Marrow, ito ba ang main channel mo? Miss K, good morning host. Good morning Miss K. Good morning harang pamamian. Ayan, Sir Nars, thank you sa paharang.
Sira ang wifi namin. Ay, naku, matagal yan. Miss K. Tamsak, salamat sa pa-ads. Oo, ma'am, baka naman. Ay, wala akong pang 100 nito. Ayan. Magdikit ako sa iyo ha, yung abot lang ng aking makakaya road maro. Baba ka ng link para maipin kita. Baka may dumikit sa iyo ng mga bisita natin. Magbaba ka ng link, road maro. Mega love shout out sis Ann, si Koy, Jessie Jess, good morning, good morning. Miss K, good morning. 9 million people, groggy ang lola nyo. Nagrabing sipon ng lola nyo. Miss K, shouty from Jessie Jess. Asaan na si Road? Harang Dan, salamat Sir Nars. Salamat sa paharang Sir Nars. Lahat shorts video. Bilab, good morning Bilab. Mega love shout out sa iyo dyan, Bilab. Kung na lang nga ang magbaba road maroy. Maluoy ka, ma'am. Hindi ka naman nagbababa kasi ng link. Wait lang, ako na lang magbaba. Bilab, hello from Miss K. Ayan. I-ano natin, i-pin natin para may dumikit sa'yo. At saka yung mahahabang video, maganda yung mahabang video. Pin muna natin yun. Maliit pa ang bahay, guys. Ayan, baka naman guys, meron kayong mga extra dyan. Bigyan natin si Road Maro. Miss K, ayan. Tingnan ko yan bahay mo, Miss K, maya-maya ha, after ni Road Maro. Ayan, ididikit ko ang main channel ko, Road Maro, para mapupuntahan din kita sakaling magla-live ka na. Salamat sa 6 million people. Miss K Dan, full pack, please connect back. Ayan, nakapin na si Road Maro, guys. Baka naman meron kayong mga extra dyan. Si Koy Christy, thank you. Thank you, Road Maro. I will come from Miss K. Miss K, wait for a moment, Miss K. Where's your link, Miss K? Ayan, kita ko na. Ayan, Miss K channel. I'm here in your video, my friend. Where are you from, Miss K? You're an Indonesian, Miss K. Have a nice day, host. Ayan, thank you. Same to you, Miss K. I'm here in your video. What is this? Ngeri setup. Miss K. Young Levi. Ayan. I'm here in your latest video, Miss K. Miss K is beautiful, guys. Please connect to Miss K also. Sisi Feli, thank you. I will connect my main channel, Miss K. Sis Mai, good morning, Sis Mai. Good morning, good morning. Salamat sa iyo dyan. How old are you, Miss K? You look so young. I think you're 18 something. 18, 19. Ayan. Miss K, mega love shout out from Mix Vlog channel. Miss K done my main
main channel, Miss K, than my main channel. Wait for a moment, Road Marrow. Magpalit tayo ng bahay ng alagad. Yung isang cellphone ko kasi hindi naghang. Kaya andun ang maraming banana. Ayan, Road Marrow, please connect back to Bill Love. Okay, host, I can't wait. Grabe naman si Road Marrow. Ayan, yummy chocolate, pang 80. O, diba? Pang 80 sa'yo, Road Marrow. Ayan, sabi mo, 80 ka lang. O, 80 ka na. Ang bilis. Yes, I am Indonesian from Miss K. Assalamualaikum, Miss K. O, diba? 80 ka na, Road Marrow. Kanina kasi, V-Love, silent talaga ako. Tapos, sabi nila, saan ang host? O, diba? Hindi na naman nakatiis. Salita na lang. Ayan. Maghanap pa ako dito. Kung meron pa akong connect kay Road Marrow. Ayan, Bila. Baba ka po ng bahay. Bila, baka meron pa akong maidikit sa'yo. And then Miss K. Kaya pala. Kasi ngayon lang ako nakarinig. Kanina bingi ka. Ngayon ka lang nakarinig. Joke lang. Ayan. Premiere. Ayan. Puntahan natin yan. Road Marrow, pang 80. 81. Road Marrow, pang 81. Mami Pearly. Good morning, good morning. Pang 81 Road Marrow. Guys, padikit sa ating nakapin kasi 80 pa lang ang bahay niya. Tamsak ako, Bilab. Ayan. Every flower is a soul blossoming in nature. Yes. One banana, Bilab. Dikit na ako sa nakapin, host. Ayan, Road Marrow, please connect back to Bilab. One banana, Bilab sa'yo. 4-1 yung bahay mo. I-bell all natin para sakaling meron kang mga upcoming ay mapuntahan din. I'm great, Mommy. How about you? Ayan, from Miss K. Magkape lang. Ayan. Coffee. Ako malamig ng coffee ko. Manay Mirna. Mega love. Shout out. Manay Mirna. Ayan. Nasa harang pa si Manay Mirna. Mega love. Shout out all from Manay Mirna. Thank you guys. 7 million people. Mamaya ay naman tayo. Ayan, Bilab, dito ulit. Manay, maray na agatabi. Mauranan igdi manay, sobra. Maliputon pati. Another banana, Bilab, Miss K. Mega love shout out. Drop your link. Ayan, Miss K. Drop your link, Miss K. Your main channel. JM, thank you, JM. Bilab, another banana, Bilab. Guys, please connect sa ating nakapin at maliit pa ang kanyang bahay.
Another banana, Bilab. Basta mga atian, ako yan. Hindi ko kasi ma-open ang isang cellphone at naghang na. Ayan, patay na ang isang cellphone ko. Mega love shout out Bilab from Manay Mirna. Guys, ang ating nakapin. JM, andito ako sa flyover ng Tagum City. Sana all nakapunta ng Tagum City, JM Molly. Napadaan lang Manay ha. Sige lang Manay Mirna. Salamat sa imo. Thank you so much. 8 million people. Thank you. JM View Shorts, trip to Tagum City. Ayan, i-full watch natin tong Tagum City mo. JM Molly. Sakit talaga ang ulo ko, guys. Layo pala niyan, Tagum City. Ngayon walang nakita. Upload mo. Nag-flyover ka ng Tagum City. Yung kaluluwa mo lang yung nag-flyover. Ay, tapos yung katawan mo ay nasa bahay mo. Road Maro, magbakas ka daw kay JM. Nakapin siya, JM. Baka naman JM, kahit 5. Thank you, B-Love. I will come to your house too, promise K. Road to 82 po, baka naman. Road to 82. Ayan, done watching JM. Sa yung Tagum City, ang ating nakapin ay Road to 100. Binakasan na kita, Baby JM talaga. Thank you, Miss K from B-Lab. 10 million, thank you. Road Maro, magbakas ka idol. Nagbakas na nga daw siya. Main channel niya yan. DJ, kumusta DJ? Good morning. Miss K on the way from Ate Pearly. Di ko magamit ang isang cellphone. Ano bang nangyari dito? I-charge nga natin at baka gumana. Naghang na. Sisi ko, Ma'am IG, good morning, Ma'am IG. Danpin from Manay Mirna. Ayan, Road Maro, please connect back to Manay Mirna Vlogs. Main channel yan, go to channel na lang. My goose. Eh, nako, wala na. Hindi na magagamit itong isang cellphone. Kawawa. Road Maro, dan po sa shorts mo. O, ayan. Road Maro, makaka 100 ka ata dito, Road Maro. Dan sa'yo si Ma'am IG. Pabalik na lang kay Ma'am IG. Sisi Koy Nash, good morning. Thank you. Go. Sandali ha. Road Maro, puntahan mo yung si JM Molly. I-bell all mo. Kasi maraming banana yan si JM Molly, Road Maro. Kyle 21, mega love shout out. Ay wait. Kyle 21. Good morning host si V-Love ito second. Okay. Si V-Love pala to, si Kyle 21. Sismay. Gawin kong 100. Ayan. Road Maro.
I-bell all mo yan si JM Molly ha, kasi gagawin kang 100. Papagraduatin ka ng grade 1. Miss K, thank you so much on the way. Baka sa ano nag connect si si Miss K sa hindi main. Sir DJ, may nagsabi sa akin madami ka daw saging. Si JM nga ang madami, bibigyan ka ng ng 100 ka, Road Marrow. Manay Mirna dan po from IG Vlog. Ayan Manay Mirna dan sa'yo si Ma'am IG. Manay out na ako hatid alaga here, di makatambay manay sa sarilang sipi ko. Salamat Manay Mirna, ingat. Road Marrow dan to you from Kyle 21. 300 saging ni DJ. Oh, di ba? Ingat, Manay Mirna. Salamat po. Good morning, Rosebird Adventure. Ikot na ako, guys. Sir Rosebird, good morning. Sis Jonalyn, thank you guys. Good morning sa inyong lahat dyan. Dan IG from Manay Mirna. Thank you, Manay Mirna. Ingat ka, Manay Mirna, ha. Dito lang sis. Salamat, Sisi Koy, Jonalyn. Naikot ba ako? Manay, salamat po sa support nyo. Ay, wow! Congratulations, Rosebird. Congrats. Ingatan ang channel si Rosebird, ha? Kasi napakahirap mamoni. Diyos ko, napakahirap mamoni. Ingatan ang channel. Huwag mag-upload ng alam mong hindi pwede. Pag hindi atin, huwag nating i-upload. Pag alam mong delikado, huwag mag-upload. Rosebird Adventure Dan, huwag mag-upload ng alak, ng sigarilyo, huwag mag-upload. Yung mga may kinakatay na baboy or something na may dugo, bawal din yon. Huwag i-upload ang mga ganon. Ingat-ingat tayo sa ating channel kasi napakahirap ma-monetize. Uptown Caveman, thank you. Yung mga galing sa apps, yung mga parang sumasayaw-sayaw, wag i-upload sa YouTube. Pwedeng i-upload nyo sa inyong mga Facebook kung hindi nyo naman gustong ma-monetize ang inyong mga Facebook. Ayan, Ma'am IG. Puntahan kita, Ma'am IG, ha. Kyle, thank you from Ma'am IG. JM, musta ang nakapin, JM? Ayan, Uptown. Puntahan ko Uptown. Pag na-monetize ka, parang 1 linggong pa. Kawawa. Uptown! Naka-live naman itong binaba mo, oy.
Puntahan ko na lang sa hindi ko main channel Uptown ha. Kasi naka-live pala yung binaba mo. Mag-thumbsuck na lang ako doon ng ibang channel ko, Uptown Caveman. Premiere! Okay, premiere pala yun. Guys, sa gusto mag-support kay Uptown Caveman, naka-premiere siya. DJ, bakit isang linggo lang? Ayan, isang linggong pag-ibig kay DJ ang kanyang monetize. Wait for a moment, Uptown Caveman, naka-premiere ka pala. Kala ko naman live yon. Sige, mag-support ako, Uptown. Ako to si Ate Ann, ha? Ayan, naka-premiere siya. Pag namoni ka, parang first love sa una, papasayahin ka sa huli, sasaktan at paiiyakin ka lang. Kasi naman, noong una pa lang sinabi ko na sa'yo, di ba? Alanganin ka dun sa in-upload mong yon. Di ba? Sabi ko, alanganin ka doon. Hindi mo pala inalis. Nag-apply ka na, hindi mo pa inalis. Nung pinatusukan mo yun sa akin, sabi ko, alanganin yun, DJ. Pero yaan mo na. Go on lang. Then, wait ka na lang sa 3 months mo. Basta wag mong papabayaan ang watch mo para hindi bumaba. Para pag-apply mo ay okay na. Tsaka tingnan mo ulit, baka meron ka pang mga hindi na naalis na mga pwedeng ma-reuse. Maglinis ka na, ngayon pa lang, maglinis-linis ka na. Bitter ng nako nga yun. Huwag umasa sa forever. Ando na ako, Uptown Caveman, ha? Nasa premiere mo na ako. Wala talagang forever, DJ. Ma'am IG. Meron naman. Meron naman forever, guys. Basta ganun na lang. Pag na-hurt daw tayo, go on lang. Fighting lang. Miss K, full watch your video from Mami Pearly. Ito kasing si DJ, nag-umpisa sa forever. DJ, naiwan ko sa live mo kagabi. Ayan, nag-live ka pala, hindi kita napuntahan. Road Maro, andyan ka pa? Road Maro. Are you still there, Road Maro? How are you, my friend host? Rurala Cricket Official 444. Mega mega love shout out. Thank you for coming, Rurala Cricket. Andyan pa ba si Road Maro? Road Maro, calling. How are you, my friend host? I'm okay. I'm fine, Rurala. Thank you for asking, my friend. Another banana, Road Maro. Andyan ka pa? Pang 86 na to. Pang 86. Sabi nga nila, itawa na lang ang problema, agoy. Baka bukas nasa mental na ako. Oy, wag mong dibdibin yan. Ayos lang yan. YouTube lang yan. Ate Pearly, Ate JMPM. Road Maro, pang 86 na ako sa'yo. Ba't sinasabit bahay? Ayan, dyan siya. Ayan, andyan siya, oh. Nagdikit pala siya kay Ma'am IG. Please support to this link. Help to. JMPM, Ate Asil, good morning. Sis my
Ate JMPM, sorry. O, ganun yan. Rorala, I'm here in your video, Rorala. Okay lang yan, DJ. Bakit ka nagsusorry? Okay lang yan. Basta wag mong hahayaan. Basta wag mong hahayaan na magbaba ang WH mo, DJ. Hindi mo naman... Naku! Naku kasi. Ayan, Rorala. I'm here in your video, Rorala. One banana for you. Handy Art Official. Beshi! Hello, Beshi. Okay lang yan. Okay lang yan, DJ. Basta wag mo lang hahayaan na bumaba yung WH mo, ha? Ayan. Tsaka linisan mo pa yung bahay mo. Linisan mo pa yung bahay mo. Mag-ingat sa pag-upload. Kung alam natin na hindi sa atin, wag na natin i-upload. Laban lang, yes. Laban Japan. Ayan, Handy. Done to your link, Handy. One banana for you. Sino may upcoming, guys? Baba ng upcoming nyo, guys. I-ano natin, ipin natin. Uptown Cave, you did not give me a moderator in your premiere. I'm hubad. I'm hubad in your premiere, Uptown Cave, man. You did not give me a moderator. One banana for you, Uptown Cave, man, in your premiere. DJ, isipin mo na lang na mas malalang experience ko sa YT kumpara sa'yo. Yes, nakadalawang demonetize na yan. Pero andyan pa rin. Laban Japan, no, di ba? Cats and Dreams. Mega love shout out, Cats and Dreams. Ami Riza Meliano, mega love shout out. Thank you. Sisikoy Christy, maraming salamat. Baba kayo ng bahay, guys, yung may papatusukan dyan. Bahay mo, Beshi. Baka merong mga hindi pa dyan dikit sa'yo, Beshi. JM Molly, wag puntahan bahay ko pag main gamit mo, ha? Bakit? Bakit, Ate Asil? Roseberry, thank you. Thank you. Noted, Ate JMPM. Si Koy Jonalyn, Sis Mai, salamat sa inyong lahat dyan. Hindi ako naggamit ng ng music kasi yung mga CPR ko, hindi ko pa tapos ma-mute. Hindi ko pa na-mute yung mga CPR ko. May 4 pa ata ako doon. Sis, dito lang ha. Salamat sa support. Sisikoy Christy La Paz. Thank you. Baba ka ng bahay, Sisikoy Christy. Baka merong hindi pa nakadikit sa'yo. Ads done. Tusok pin. Salamat. DJ, pang 31 ako, DJ. Ayan, Dan Premier, Uptown Caveman. You did not give me a moderator. Tamsak, kuya, kabarter.
Salamat, salamat. Sis May, baba mo Sis May yung... Ay, yan na pala. Tingnan ko kung meron pa akong maidikit sa'yo, Sis May. Nagahang kasi tong sang cellphone ko. Naiirita ako. Tamsak DJ. Tamsak ulit DJ. Ay. Kawawang DJ. Ganun talaga ang buhay. Ganyan talaga ang buhay. Kahit ako, tawang-tawa ako sa'yo. 8 million. Sis May, isang dikit Sis May. Andito ako sa may intro. May intro. One banana, pang 351. Mega love shout out all busy here. Ayan, sige lang si Koy Jonalyn. Enjoy your vacation. DJ. Itawa lang daw ang problema, DJ. Ano ka ba? Huwag mo lang isipin yan. Basta meron ka ng naipon na pang-pin. O, 'di ba? May pang-pin ka na. Sis May, isang banana Sis May. Di na ako nagbakas. Ate Jo, good morning from DJ. Dan DJ, ayan. Balikan mo si Rosebert. Ito ang bahay niyan, oh. Baba ko. Sis Christy, andito ako sa iyo, Sis Christy. Nakamute ata, sis. Sis May. Sis Christy watching. Inihaw na bangus recipe at calamares recipe. Ayan, watching here. Pang 80 tusok. Sis May. Asensya na Sis May. Isa na lang ang banana. Ito kasi isang cellphone ko hindi ko mabuksan. Siguro puno ng MB nito. Oo, sabi ko nga mute ka, kaya sinulat ko na lang. Still watching Sis Christy. Papalitan ko pala ang mga night boot ko, lahat pa unmix ang nakalagay. Sarap nito, calamares. Ay, ang sakit ng ulo ko.
Si Rosebert, dito ako sa'yo. Watching sa muling nagsama-sama na naman ang mga tropa. Watching dito si Rosebert. Ayan, si Sikoy Christy, malapit na akong matapos sa'yo. Nasa 3 minutes na ako. Lahat na po ba nakatusok sa ating nakapin? Ate Ann, BG na to, maglaban ng bra. Wala ka na bang sinusuot? Sige, salamat. Ako nga dito. Laging naulan. Ayan, mauubusan na ng damit. Magto 2 weeks nang maulan dito sa Bicol. Magto 2 weeks na. Laging maulan. Pero laba ko rin yung laba kasi natutuyo naman sa electric fan. Salamat sa inyong lahat dyan, guys. Mag 1 hour na pala ako. 11 million people. Thank you, Ami. Salamat sa support, Ami. Love, love. DJ3 from my mix. Magpalit ako ng alagad. Tingnan ko kung may maidikit pa ako kay my channel mix. Malaki na ang bahay mo, my channel mix, oh. Sana all. Kasi kay Jonelyn, puntahan din kita after nitong kay Christy La Paz. Watching pa ako si Rosebert. Ayan, tapos na ako sa'yo, si Sikoy Christy. Nasa harang na ako. 10 million, salamat. Still watching si Rosebert sa muling nagsama-sama na naman ang mga tropa. Hindi ikaw ang panahon na para sa'yo. Huwag mainis dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawala ng pag-asa. Darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabiguan hindi hadlang upang ano to? Si Kay Glenn, thank you, thank you. Wait lang guys, nagtutusok lang ako kay JM Molly. Mami Ann, ayan, party music. Thank you, thank you. GM, pumunta ka na daw sa live mo, GM.
Asan si JM? Kasi nagpaalam yun kanina sa akin si JM. Hinahanap ka na ng nag-live sa'yo. Nagpaalam yun eh. Sabi sa akin lalabas lang daw siya. JMPM, puntahan ko yung bahay mo, JMPM. 9 million people, salamat. Ate Asil, andito ako sa Britannia Beach. Pang 100 na tusok. Ate Asil, watching ako sa Britannia Beach ha. Ate Ann Colorets, mega love shout out. Ayan, dan watching si Rosebert sa'yo. Umalis kasi si GM. Sabi niya kanina may pupuntahan siya. Ayan, naka-live na siya. Watching ako dito, Ate Asil, sa Britannia mo. Then watching si Rosebert and all paharang. Dan sa nakapil, salamat Ate Ann Colorets. Salamat, 7 million people. Watching ako, Ate Ann, watching ako sa result of my color. The result of my color and permanent curl. Dapat nang lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob. Kung mayroong pagsubok man. Muling JM Molly, uwi ka na po sa live mo. Kanina sabi niya, wait lang host at may gagawin lang ako, sabi niya kanina. Si kay Kathleen, thank you si kay Kathleen. Good morning. Here lang si Koy Tilen, salamat sa patambay si kay Kathleen. Thank you, nasa harang pa siya. Siguro, naglaba din yun ng kanyang brief. Sa Ate Pearly, maglalaba ng kanyang bra. Si JM. Naglaba yun ng kanyang brief. Ayun, hindi niya alam, naka-live na siya. Good morning, Angel. Ayan, Uptown Caveman. Thank you. Watching ako, Ate Ann Colorete and JMPM.
dapat lang lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong... Wala nga kanina, umalis yon JMPM. Sabi niya Ate Asil, iwan ko lang to An, sabi niya. Iwan ko lang to An. At may gagawin lang ako, sabi niya. Sabi ko, sige, salamat sa batambay. Ayan, naka-live na siya. Ma'am Angel, good morning from Roseburg. Saan kaya si Boy? Umuwi ka na, Boy. From my mix. Alam mo sa 31 na tusok, ang bilis ng tusok ko, ha? Ma'am Cecil, good morning. Sino si Ma'am... Si Ma'am Cecil ba to? Si gumagamit kay Manoy Rosebert. Ayan, salamat po Ma'am Cecil sa support. Thank you po. Manawagan kami ni Sis JMPM. Sino nakakita kay Boy? Pauwiin na. Ina, kaso mute. Ayan. Yes po, Manay. Ayan. Salamat po, Ma'am Cecil, sa suporta. Thank you so much po. Congratulations po kay Manoy Rosebert. Ayan, nananawagan po si JMPM and my channel mix. Kung nasaan man daw po, sino nakakita kay JM Molly Vlog, aka Boy Antok. Pakisabi man po, pakireport po dito sa live ko. At umuwi na siya sa live niya. Dito lang si Koy. Ayan, salamat Kathleen. Ate Azil, nasa ano na ako? Nasa harang na. Kalahati na din ako, Ate Ann Colorets. Nasa kalahati na din ako ng iyong the result of my color. Nananawagan. Oo, nananawagan po kung sino nakakita kay Boy. Pauwiin na at nakalive na ang kanyang channel. Si Koy Lisel, good morning. Naligo ata si Boy. Baka, kasi sabi niya sandali lang daw. Ayan. Ay, hindi pa pala ako tapos kay Ate Asil, oh. Nasa kalagitnaan pa lang. 11 minutes pala to. Baba mo, Ate Ann Colorete, yung ano mo po, yung upcoming mo at ipipin ko. Ayan, naliligo dito si Kulot. Ganda ng pool. Ate Ann, baba mo po ang ano mo, upcoming. Salamat, guys. Si Koy Lisel, thank you. 13 million, thank you. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pag-ibig mo. Ayan, pin natin yan si Ate Ann Colorets at meron siyang upcoming. Ayan, kalagitnaan ako sa video mo, Ate Ann Colorete, and nasa 3/4 na ako kay
Ate Azil. Wait lang guys ha. Thank you, Sisi Koy Nash. Thank you, thank you. Salamat guys sa mga patamsak sa ating nakapin. Thank you guys. Ayan, patapos na ako Ate Asil sa yung video. Sisi Koy Jonalyn, thank you. Then watching, Sisi Koy Asil, Ate Asil, then watching. New upload from DJ. Ayan, punta natin yung DJ after nitong kay Ate Asil at nagaharang pa siya. Salamat sa patambay Ate Pearly. Muling namamasdan, ikot ng mundo. Pang 25 na tamsak, Ate Ann Colorets. Matusok guys, nakapin natin. Si Manoy Rosebert pa lang ang pumunta. Patusok naman guys. Maluoy sa ating nakapin. Done watching Ate Ann Colorets. Done watching. DJ, puntaan kita DJ. New upload. Amazing YouTube Shorts. Plain spotting. Wow, ganda na pakakuha mo dito ah. Ayan, nasa live muna ako. Ate Ann Colorets. DJ, saan mo nakuha ang airplane mo? Ayan na naman tayo.
Saan mo nga pala nakuha yung airplane mo, DJ? DJ, saan yon? Sa'yo ba yon? Party music, thank you. Ate Pearly, puntahan kita, Ate Pearly. Ate Pearly, watching ako sa presentation of Faith Movers. Ate Pearly, watching ako dito sa latest upload mo, ha? Presentation of Faith Movers. Tamsak pin. Salamat sa patamsak sa ating nakapin. Puntahan kita si Sikoy Jonelyn. Ano, nakauwi na ba si JM? Uptown, thank you. Si Sikoy Jonelyn watching sa Beautiful Flowers. Don't lose your way in this passing day. You came so far, don't know the way. Only a mountain. Ay, nako, kakatamad. And we hold on together. I know our dreams will never rise. To forever. For you and I. Wala pa daw. Wala pa? Wala pa si JM? Sana kayo yung nagpunta. Mame Renz! Shouty, Mame Renz!
Salamat sa mga patambay, guys. Thank you, thank you. 11 million people. Update lang ako, guys, kasi wala na akong upload. 5 days na akong walang upload. Tapos, 4 days na akong di nag-live. Update ko lang to. Baka paluin na ako ni Lolo. Wala akong ganap sa YT ko. Sana all mainit ang mga place. Dito si si Sisikoy Jonalyn, oh, ganda ng umaga, naglalakad-lakad yung baby. Dito, 2 weeks nang maulan sa Bicol. Laging maulan. Nakakatamad. Like 33. Kusinerong Pastor, mega love shout out po. Thank you for coming, Kusinerong Pastor. Ayan, nasa harang na ako, Ate Pearly. Done watching na ako, Ate Pearly. Kusinerong Pastor, puntahan po kita. Sisikoy Christy, salamat Sisikoy. Shorts chicken with seafood gumbo. Watching po dito, Kusinerong Pastor. Sige lang, Sisikoy Christy. Maraming salamat sa iyong patambay, Sisikoy. Mauran man dyan sa Indo, Sisikoy Christy. Ayan, watching po ako, Kusinerong Pastor. Iyong, sobrang uran talaga. Digdi yung maliputon pati. Perminasan ng mauran. Na rin daw mapahiling ang init igdi sa Bicol. Dan, watching ako sa'yo, Kusinerong Pastor. Mami Renz, tamsak queen. Tamsak sa queen. 12K na pala to si Mami Renz. Mami Renz, dito ako sa flash mob dance competition. Flash mob.
Salamat, Bilab. Thank you, thank you. Harang ulit, Danho. Salamat, Bilab. Andito ako, watching ako sa'yo, Mami Renz. Sa Flash Mob Dance Competition. Yona, mega love shout out. Tamsak, bagong dikit sa nakapin. Ayan. Ate Ann Colorets. Dan sa'yo si Bilab. Still watching, sis Mami Renz. Filipino singer, unexpected voice that shocked the world. Ayan. Ayan. Then watching Mami Ren sa Flash Mob Dance. Can we hold on together? I know our dreams will never die. Kyle 21, andito ako sa iyo, Kyle 21. Pang 427. Di na ako magbabakas, Bilab. Kyle 21 for 26 ka. Ayan, done watching. Bakit may paa? Then watching kulot. Yona, then watching. 10 million people. Thank you, thank you. Tamsak JM Molly. Andun na ba si JM? Tamsak ulit.
JM Wally pang 3 thumbs up. Dabs, salamat Dabs. Hindi kita pwedeng pigilan. Hindi kita pwedeng ipaglalaban kita kahit hanggang. Dito lang si Still End. Maraming salamat sa si Kuya Jonelyn. Thank you so much sa support. Always. Ate Asil, thank you. Gabit ang ulo ko. Ayan, 30 minutes na lang din ako. Malapit na din ako makapag-end. 30 minutes na lang. Harang pa ako, Sor. Ayan, thank you so much sa paharang dyan. Dabs. Baba ka ng bahay, Dabs. Yung upcoming mo, Dabs. Patusukan natin. Kyle, another dikit, Kyle 21. Another dikit, Kyle 21. Pang 428 sa'yo. Bakit may paa? Kuman Lay, mega love shout out. Good morning from Kuman Lay. Good morning, Kuman Lay. Tama ba ang bigkas ko? Kuman Lay. Patamsak po sa ating bagong nakapin. Happy birthday, Dabs! Magbe-birthday ka na pala, Dabs. Ilang taon ka na, Dabs. Unang tusok ako dito, Dabs, sa Grand LS birthday mo. All friend, good morning. Kumanlay, drop your link. Dabs, happy birthday, Dabs.
Alay na nagmamahal sa'yo. Nagbibigay sigla. Mahalaga. Alay na nagmamahal sa'yo. Andy! Salamat, sir. Di pa man ako birthday, oy. 24 baga nakalagay doon? Andy, good morning, good morning. Salamat sa pagpasok, Andy. Thank you, Andy. Nakauwi na ba si JM Molly? $11 million. Another banana, Kumanlay. Uy, kulo. Thank you. Salamat, Jer. Guys, matamsak naman sa ating nakapin, guys. Alay na nagmamahal sa'yo. Nakauwi na ba si JM? Invite ko pala kayong lahat sa gustong mag-join Duck Race members, 50 Gcash non-members. Kailan yan, Dabs? Kailan yan, Dabs? Tamsa kulot sa upcoming. Ako yan, si Just Me.
Patamsak po sa ating nakapin at kay Kulot TV. Tusok patusok guys. Kailan yun, Dab? Sa birthday mo? Sa Friday, sor, niyan pin mo. Sige. Guys, baba lang na mga link ha. Dadaanan ko. Tamsak again, Dabs. Tamsak 2. Ingat ka dyan, Amping. Amping yun na kulot video. Salamat. Sana all. Hindi ba maulan dyan? Hindi maulan? Sige, ingat ka dyan, si Koyona. Salamat si Koyona sa blessing. Nagtutusok ako si Koyona sa upcoming mo kay Kulot TV. Bilab, another banana, Bilab. Uy, si Sikoy Kasa, salamat. Salamat si Sikoy Kasa. Salamat sa inyong anong tawag doon? Pag-renew, thank you. Bilab, another banana, Bilab. Happy Mot Sor, ayan. Malapit na tayo mag 1 year. Kumanlay, puntahan kita Kumanlay. Kumanlay or Kumanlay? Patamsak po. Ayan, puntahan ko yan si Sikoy Kasa. Guys, patamsak naman kay si Sikoy Kasa. Salamat si Sikoy Kasa. Kapagdalaw si Sikoy. Ayan. Thank you, host. Ayan. Welcome, Kumanlay. 12 million, thank you. Si Sikoy Kasa, tamsak si Sikoy. Happy Mansari si Sikoy. Tamsak 20. Makaraos na si Beshi kaya di ko muna ginagala. Kargahan siya para mag 1K. Wow! Bilis ni Beshi. Ngayon, hindi na ngayon mahirap mangisda, no? Hindi gaya noong una. Grabe talaga yung hirap noong mangisda. Tapos lagasan pa. Tamsak JM Molly sa live mo, JM.
Si Sikoy Kasa, another thumbs up sa Sikoy Kasa. Salamat sa iyo. Asa na yun? Link ni Sikoy Kasa. Pang 21 na thumbs up sa Sikoy Kasa. Another thumbs up. Guys, patusok naman kay Sikoy Kasa. Bila, baba ka ulit ng bahay. Dabs, tusok Dabs. Nagkita-kita kami ng mga kasamahan ko dati sa Defenders. Meron nag-donate ng 200 sa kanya, Sor. Kaya watch na lang. Wow. Another thumbs up sa Sikoy Dabs. Thumbs up, Dabs. Yan, ipina muna natin to si Sikoy Kasa. Ayan. Tapos na ba tayo, guys, kay Dabs? Nag-thumbs up na kayo lahat kay Dabs, guys. Yan, patamsakan din natin ang ating isang member. Ay si Sikoy Kasa. Sa mga magdidikit kay Casablanca Vlogs, magbakas kayo sa comment section. Babalikan kayo niyan. Si Sikoy Katlim, thank you. Thank you si Sikoy Katlim. Sa patambay dyan. 11 million people. Si Sikoy Jonalyn, salamat sa support. Bilab, andyan ka pa, Bilab? La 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 la. Ay, para sa'yo. Kumanlay, puntahan ulit kita. $9 million, thank you. 12 minutes na lang, guys. Mag-end na ako.
Thank you, Ate Asil, Sis Mai, DJ, Andy. Thank you, thank you. Sige lang, Sis Mai. Thank you so much sa inyo lahat dyan. Malapit na tayo mag-end. Andy, thank you, Andy. Sana all. Ayan, sana all talaga. Masipag barter. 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 Kaya, ang laki na ng bahay ni Sis Mai. Ayun, salamat sa inyong pagpunta, guys. Ayun. I-ano ko lang tong 2 hours ko lang to. Kaunti na lang. Ano na lang, 9 minutes na lang. Para makapagpahinga na din kayo. Sir Andy, anong oras na dyan sa inyo? Anto, thank you, Anto Story. For 18 a.m. Ayan, tulog ka pa kasi madaling araw pa lang pala dyan. Sarap pang matulog ng ganyan. Salamat sa support. Yaan mo na tong live ko. Pa-end na din ako. Andy, salamat sa support, Andy. Malapit na din ako mag-end. $3:18. Anto, 3:18 p.m. or a.m.? Thank you for your support, Anto Story. Drop your link, Anto Story. Sis Christy, thank you. That's the time in Romania, 3:19 at night. 3:19 at night or PM? 3:19 PM. Afternoon. Sisikoy Natasha, salamat Sisikoy. Anto, I'm here in your link,
video, Antu. One banana for you, Antu. My main channel. Passion and Beauty. Done here, Passion and Beauty, Antonia. You're so beautiful. What language used in Romania, my friend, Antu? Oh yes, Antu, thank you. Now I will give you 3 bananas, Antu. Dan paring kasa. Ayan. I do on my channel. It's totally different, real passion and music. The most beautiful clips you'll see, I saw that everyone is doing the same skin instead of creating something beautiful. Sige, Christy, thank you. And 2 story, then 3 bananas. More uploads and 2 story. Your content is all about passion. Beautiful passion, Antonia's story. What is the language using in Romania, my friend Antonia? Ate Pearly, salamat. Sis Natasha, salamat. Sis Mai, salamat. 11 million.
Good morning, Ma'am Auntie Ann Bicolana. Tambay lang po dito, huwag ibaba bahay ko. Di ako mangingisda. Thank you, my friend Bert Window. Guys, dikitan nyo si Bert. Si Bert, guys, kahit hindi siya nakikipagdikitan, pag dinikitan nyo siya, babalikan ka niyan. Then, bibisitahin ka sa live or sa premiere. Ayan, harang! Salamat, Dabs! Malapit na tayo mag-end. Isikoy Natasha, thank you. Salamat sa 40 na tamsak. Wow. Thank you sa 40 na tamsak. Dami naman. Isikoy. Ate Ann Colorets, thank you. Ayan, thank you so much guys. Mag-e-end na ako. 9:30 ko lang. Hanggang 9:30. Salamat sa inyong lahat dyan, sa inyong mga patambay at patamsak at paharang. Salamat. 9:30 ko lang guys, 3 minutes na lang. Para sakto na tayong 9:30. Kumanlay, thank you my friend. Are you an Indonesian, Kumanlay? Kumanlay, are you an Indonesian? Dan Harang, salamat sa paharang, Dabs. Salamat sa mga paharang-harang. 8 million, thank you. O yan, 1 minute na lang tayo guys. Mag-end na ako at 9:29 AM na. Thank you and salamat sa inyong lahat dyan. God bless. Bert, thank you, Bert. Bye all! Until next time guys, maraming salamat. Sana po hindi kayo magsawa mag-support sa akin channel. God bless everyone. Keep safe and good morning. Bye all!